Welcome back, guys, to part 2 of the chapter 4, which wherein we're going to talk about the mesh analysis. All right. Now, for the first part of this video lecture, we talked about the nodal analysis. Now, this time is for mesh analysis. So, just like the nodal analysis, this is also a technique used to solve our circuits, to solve circuits. Okay. And if your nodal analysis uses KCL, basically, itong mesh analysis, it's an application lang din ng ating KVL. Alright? Now, let's see what is this mesh analysis. So for mesh analysis, it helps us to solve circuits just like these. Okay? Kapag ganito po yung itsura ng ating circuit, madali po siyang masolve kapag ginamitan natin ng mesh analysis. Okay? Yung mga ganitong circuit, madali lang po yung i-mesh. So, mga ganitong circuit. Okay? So, tingnan natin ano ba itong pinaglalaban ng ating mesh analysis. So, but before that, meron muna tayong some short definition lang. Okay? So, ano ba itong planar circuit? Alright? So, sabi dito, if it is possible to draw the diagram of a circuit on a plane surface, kapag ka na-draw natin yung circuit on plane surface in such a way that no branch passes over under any other branch, kapag ka walang nagkapatong-patong na branch, okay, pwede mo siyang ma-draw nang walang nagkapatong-patong, then ang tawag sa circuit na yun ay planar circuit. Okay? Again, planar circuit kapag ka pwede mong ma-draw yung circuit diagram na walang magkapatong-patong na branches. Okay? So, take a look at this circuit. So, ito po daw yung example ng ating planar and non-planar networks. Okay? So, ito. Sabi kanina, ano nga yung planar? Walang nagkapatong-patong. This one. Meron bang branch that is on top of the other branch? Meron bang branch that is under a branch? Meron bang nagkapatong-patong? Wala. 'Di ba? Plain siya. So, this one is a planar circuit. This one. Meron bang nagkapatong-patong? Eto. Itong branch na to. Nakapatong siya sa branch na to. Planar? Nope. Hindi siya planar. Eto naman, planar ba? Meron bang nagkapatong-patong dyan? Yes po, meron. Eto, nakapatong siya dito. Okay? So, you think this is not planar? Tingnan mo ulit. Okay? Possible ba na kunin ko tong nakapatong? Dito ko na lang ilagay. Dito. Ayan. Pwede ba? Pwede. 'Di ba? This one is tricky kasi akala mo at first glance, non-planar siya kasi may nakapatong. Pero pwede mo naman itong i-draw na hindi siya nakapatong. Pwede naman siyang andito sa gilid. 'Di ba? Wala siyang matatamaan. So this one is a planar. So careful lang sa pag-identify ng ating circuit, ng planar or non-planar. Okay. So ma'am, ano naman nga yung paki namin sa planar and non-planar? Kasi gagamitin yan sa ating mesh. Kasi, ano ba itong mesh? Define muna natin yung mesh. Balikan natin yung planar mamaya. Okay? So, meron tayong definition muna dito ng ating mesh. Okay? Ano ba itong mesh? So, ang mesh, sabi niya, we define mesh is a loop that does not contain any other loop within. Remember yung loop? Ano ba to? Ay, sorry. Remember yung loop? 'Di ba yung loop, ano yun, kapag kasi, for example, ito, pag dito ako nagsimula, trace ko to, dito ako nag-end, that is the loop. 'Di ba? Pero yung loop, dapat path din siya. So, hindi pwede, kapag ganito yung aking rotation, ayan, balik ako dyan, papunta dito. Although dito ako nagsimula, dito din ako nag-end, but this is not a loop. Kasi dalawang beses kong na-traverse itong node na to. 'Di ba sabi sa definition, sa loop, dapat minsan mo lang madadaanan yung mga node. Maliban na lang kung doon ka natapos. 'Di ba? Okay, so ganun din yon. Sabi sa mesh, it is a loop na walang loop sa loob. Okay? So, for example, eto. Say for example, this one. Eto. Am I having a loop? Loop ba itong ginagawa ko? Yes. Kasi kung dito ako nagsimula, dito din ako natapos. Meron bang ibang nodes na nadaanan ko twice? Wala.
Loop. Eto, loop ba to? Yes, loop din to. Kasi say for example, dito ako nagsimula, dito din naman ako natapos. Okay? Eto, loop ba to? Ito, itong malaki. Dito ako magsisimula, and then dito din ako matatapos. Loop? Yes, that is a loop. Question. Mesh ba siya? Anong sabi ng mesh? It is a loop na walang loop sa loob. Loop siya, yes, pero meron siyang mga loop sa loob. Okay? So basically, itong malaki, hindi siya mesh. Okay? Kasi pag mesh, walang loop sa loob. Ito, mesh po ba ito? Loop ba to? Yung una mong tanong, loop ba siya? Kapag ka yes, may loop pa ba sa loob? Kapag ka yes, pag no, mesh siya. Okay? Loop ba to? Yes. May loop pa ba sa loob? Wala na. So, mesh ba siya? Yes. Okay? Loop ba to? Yes. May loop pa ba sa loob? Wala na. Mesh ba siya? Yes. Ito, mesh din to. Okay? This one is also mesh. Kaya, dinefine yung planar kanina kasi kapag hindi siya planar, kapag ganito yung itsura ng iyong circuit, mahirap siyang hanapan kung asa na yung mesh. Sino ba yung mesh? Sino ba yung loop dyan? No? Loop lang, hindi mesh, mga ganun. Mahirap siya. So, kailangan naka-planar siya para ma-identify natin ng maayos. Okay? So, alam na natin anong ibig sabihin ng mesh. Next, meron din tayong tinatawag na mesh current. Ang mesh current, we define a mesh current as a current that flows only around the perimeter of the mesh. Ito yung current na nag-flow lang sa perimeter ng mesh. See, for example, this is a mesh. Tama po ba? Kasi walang loop sa loob. Mag-a-assume tayo dito ng mesh current. I-assume natin na meron tayong mesh current na nag-flow lang dito sa loob ng ating mesh. Kasi po, for example, meron ka pong mesh current dito. Okay, same current din naman to. Yung current nito, iba na. Okay, kasi meron na ditong KCL na nangyayari. So, yung current nito, iba na sa current nito, iba na sa current nito. Kasi same na naman yung current kapag series, 'di ba? But basically, itong apat na to, hindi sila in series, tama po ba? Okay? Itong dalawa in series, yes. Pero itong apat, hindi. Pero, pwede natin siyang gawan ng mesh current, kung saan, yun yung current na nagfo-flow sa buong mesh na to. Hindi po yun yung current ng nilang lahat, pero current lang yun ng mesh. Maiintindihan nyo yan later. Okay. Just like this one. Okay? So, iba tong current nito sa current nito. Tama po ba? Pero meron tayong define na mesh current. Say for example, this is our mesh current I1, mesh current I2. Itong mesh current na to, ito lang yung current na nagfo-flow around the perimeter of our mesh. Okay? So, kapag nag-mesh analysis tayo, ang I1 natin is ito lang yung current on this perimeter. Same as true, dito din isa din to. So, kumbaga, sa isang mesh, meron tayong isang mesh current. Another mesh current. Ganon. Okay? Ito, mesh to, di ba? O, isang mesh current. Mesh din to. Isang mesh current. Mesh din to, edi isang mesh current. Ganon. Okay? Okay, let's go back. Okay, meron pa palang dito. Example ng ating identifying whether mesh ba siya or not. Okay? So, eto, tingnan mo yung mga naka-heavy na mga branches. Heavy lines. Okay? Yung mga naka-emphasize. Identify natin kung path ba siya, or loop ba siya, or mesh ba siya. So, for this circuit, eto naka-highlight lang ha. Loop ba to? Of course not. Wala kang nabuong di ba? Hindi siya loop. Path ba siya? Hindi rin siya path. Kasi, paano ba to? Hindi mo siya matatraverse lahat. Eto, pwede natin siyang i-traverse lahat, yes, pero twice natin, more than twice, madadaanan itong center. So, hindi siya loop. Okay? Although dito ka magsisimula, dito ka matatapos, thrice mo na siyang madadaanan. So, hindi pa rin siya loop. This one, C, is a loop ba siya? Yes.
Mesh ba siya? Nope, kasi may mesh sa loob. Meron pang loop sa loob. This one, loop ba itong naka-highlight? Yes. Mesh ba siya? Nope, kasi meron ka pang loop dito sa loob. Eto, mesh ba to? Loop ba to? Yes. Mesh? Yes, kasi wala ng loop sa loob. This one, is this a loop? Yes. Mesh? Yes, kasi wala ng loop sa loob. Okay? So, because itong dalawa, these are mesh, so pwede tayong mag-assign dyan ng mesh current. I1, say for example, mesh current, I2. Okay? Again, parang ganito. Bawat mesh, assign na natin ng mesh current. Alright? So, klaro po. Ganun po yung ating mesh. First step sa mesh, identify sa mesh analysis, identify kung mesh ba siya. If yes, then mag-assign ka ng iyong mga mesh currents. And then, out of the mesh current, dito na ngayon papasok yung ating KVL. So, kung sa ating nodal analysis, kukunin natin yung equation node by node. Dito sa mesh analysis, kukunin natin yung equation mesh by mesh. Alright? So, let's start with mesh 1. Tawagin natin tong mesh 1 kasi meron tayong I1 dito, mesh current I1. Tawagin natin tong mesh 2 kasi meron tayong mesh current I2 dito. So, say for example, the left hand mesh or the mesh 1, maki-KVL po tayo. Okay? So, sa KVL, isa-sum up natin lahat ng voltage meron tayo. And then, we equate it to 0. Kung ano yung sign na ating may encounter, yun yung i-carry over natin na sign. Start tayo on this side. So, ang voltage natin na makukuha ay negative 42. Ito po yun. This one, yung ating pataas ng pataas. This one, yung voltage drop nito, V is equal to IR. Yung current natin ay, yun na yung mesh na gagamitin natin. Okay? Meron tayong I1 times 6. Ito na yun. Plus, voltage nito. Ano ba yung voltage nito? Meron tayong 3 ohms times the current. Anong current meron siya? Is it the I1 or the I2? Tingnan mo. Kasi itong ano na to, branch na to, in between siya, 'di ba, ng mesh 1 tsaka mesh 2. Paano 'yun? Kapag ka hindi siya in between, just like here, madali naman ano na yung current flowing niya is I1. Pero pag andito siya sa gitna, medyo tricky lang siya. Ganito lang yung tatandaan mo. Kapag nasa gitna siya, part siya ng mesh 1 tsaka mesh 2, yung current mo is the difference lang ng dalawa. Okay? Kasi you are analyzing in mesh 1, meron ka pong I1 na papasok minus I2 na palabas, opposing current, minus I2. Yun yung magiging current nito. Okay? Again, kapag dito ako nag-analyze, that would be I1 minus etong I2. Minus kasi, if you notice, pababa itong I1, pataas itong I2. So, opposing sila. So, ima-minus natin sila. Okay? So, that is for your 3 ohms. Next, sa ito naman na side, unahin natin to, still, kasi member siya ng dalawa. That would be, baliktad na to. Kasi we are now analyzing mesh 2. So, ito na yung magiging positive. Okay? So, I2, positive na si I2, minus I1. Negative na si I1 kasi yung fino-focus natin naman is it. So again, yung current nito ay I2 minus I1 times 3 ohms. Ito na siya yung voltage niya. And then, eto, walang problema naman dito. Ano, yung voltage nito is current, which is I2 times 4 ohms. We have it here, minus 10 volts. That is equal to 0. Okay, so how many equations do we have? 2. How many unknowns do we have? 2. 2 equations, 2 unknowns. Then, mas-solve na natin. I-solve nyo to on your own. Then you should find I1, which is equal to 6 ampere, and I2, which is equal to 4 ampere. Okay, so yung I1, klaro naman na ito yung current ng series, ng dalawang series na to. Okay, yung I2, ito din yung current ng dalawang series na to. Paano naman si resistor? 3 ohms, sino ba talaga yung ano ba talaga yung current niya? Kanino ba talaga siya na-belong? So, kasi mas malaki yung I1 sa I2, malamang yung flow ng current natin is pababa across the 3 ohms resistor.
Tama po ba? So, yung current niya is magiging I1 minus I2. So, meron kang 6 minus 4, which is 2 ampere. Okay? So, kung sino yung mas malaki, siya yung masusunod na positive. So, say for example, mas malaki yung nakuha nating I2. So, yung tunay na current ng ating 3 ohms would be I2 minus I1. Okay? Okay. Now, kung kanina meron po tayong supernode, hindi rin papahuli ang ating mesh analysis. Meron din tayong tinatawag na super mesh. Kanina, sa nodal analysis, yung supernode is kapag kayong dalawang node, meron siyang voltage source in between. Ano? Ito naman po, sa ating mesh analysis, kapag ka meron kang current source, okay, meron kang super mesh. Again, kapag ka may supernode, may supermesh, mas madali ang buhay. Mas lesser yung ating equations. So, paano to? But before that, tingnan muna natin, okay? Pwede ba yung mesh analysis dito? Planar ba to? Yes. Is this a mesh? Yes, kasi this is the loop na walang loop sa loob. Loop to na walang loop sa loob, so mesh. Kasi mesh siya, tawagin, mag-assign tayo ng mesh current I2. Ito, loop siya na walang loop sa loob, so mesh. Assign na natin dito ng I3, which is the mesh current I3. Okay? So, tatawagin natin itong mesh 1, mesh 2, mesh 3. Question. Ma'am, kailangan bang pa-clockwise yung current na in-assign natin? Not necessarily. If you wanted to counterclockwise, go ahead. Okay? Pwede. Basta kung counter dito, counter din to. Same lahat. Kung ano yung direction na in-assign mo dito, true to all siya. But for uniformity purposes, assign na lang natin ang clockwise na mesh currents. Okay. So, kapag ka walang mesh, super mesh, dapat meron tayong tatlong equation for this one. Pero pagka may super mesh, madali na lang. Okay, tingnan mo tong branch na to. Meron na siyang current source na 7 ampere. This is a good, idea na to. I mean, hint. Magandang hint na siya para makita natin yung current on this branch. But basically naman, nakikita naman natin that the current on this branch is equal to 7 ampere. 'Di ba? Klarong-klaro, crystal clear. Ayan na nga, oh, naka-label na. So, on this resistor, meron din tong 7 ampere. Okay? So, ibig sabihin, yung current pala dito is pababa, pataas. Pababa. So, sino yung mas malaki? Si I1, si I3. 'Di ba? This is your mesh current I1. Ito yung current, mesh current natin para dito, dito, and dito. Okay? Sa kabila, yung I3 is para dito, dito, and dito. So, ito, 'di ba? Member siya ng dalawang mesh. 'Di ba? Pagka member, kunin mo yung difference. 'Di ba? Same kanina, ito. Ang nangyari, kinuha natin yung difference ng dalawa. So, dito, ganun din. Okay? Pero obvious na yung magiging positive natin is yung same direction nito, which is your I1. So, for this, meron siyang relationship na I1 minus I3 kasi pataas is equal to 7. Eto na. Okay? Meron ting additional na relationship or equation, which is much easier na siya. Okay? Okay. Now, paano ba yung super mesh? Ang super mesh din, kapag meron kang na-identify na super mesh, yung the rest of the member ng mesh, pwede na siyang maging isa. Okay? Pwede mo na tong skip, parang nawala siya dyan, tas parang nawala siya dito. Imagine, kapag wala to, edi diba parang mesh na din to. Tama po ba? O, ayun. So, patuloy ka na sa iyong KVL. Okay? So, let's have equation for mesh 1 and mesh 3. Kasi yung super mesh natin nandito sa ating mesh 1 and mesh 3. Kunin natin yung equation. Okay? So again, pagka super mesh, yung branch na merong current source, disregard mo na as if wala na to. Okay? So tingnan natin. So meron tayong negative 7 volts. Ito na po yun. Plus 1 ohms times I1 minus I2. I1 kasi sa mesh 1 tayo, ito yung ating positive. Okay? For this one, meron tayong, kasi super mesh ng combination ng mesh 1 and 2, parang tong dalawa yung ina-analyze natin. So yung magiging positive is this I3 over the I2. So meron kang 3 ohms times I3 minus I2. Ito na po yon.
plus, eto, of course, this is I3 times 1. So, ito na po yung magiging equation natin for our super mesh. Alright? And then, meron pa tayong isang mesh. Normal lang, same pa rin kanina. For this one, meron ka pong 1 ohms times. Positive na naman itong I2 kasi dito yung ating kinoconsider na mesh. So, I2 minus I1. Ito is I 2 ohms times I1. For this one, we have 3 ohms times. Susundin, at ang magiging positive is itong I2 kasi ito yung mesh na kinoconsider natin. Minus, sumasalungat sa kanya si I3. So, we have I2 minus I3. So, ito po yun is equal to 0. Ito na yung in-explain ko kanina na because of the super mesh, it's obvious na yung I1 natin minus I3 is equal to 7 ampere. Okay? Now, rearranging the equation, kayo nang bahala dito. We have 3 equations, 3 unknowns. Thus, makukuha na natin yung ating I1, I2, and I3. Okay po. So, ganun lang yung ating super mesh. So, parang itong itsura ng super mesh. Dito pala, oh. Parang ganito. So, instead na meron kang tatlong mesh na i-analyze, nagiging dalawa na lang. Una, ito yung isa. Pangalawa, yung super mesh. Ito na siya. Itong naka-blue. Okay? Parang nawala na to. Disregard na natin. But still, yung assignment pa rin natin is ganun pa rin naman. Meron ka pa rin I1, I2, and I3 mesh currents. Okay? I hope naintindihan. So, kung naintindihan, meron po tayo dito ang assignment. This will be your assignment for this week. So, meron kang question na, find the voltage V3 in the circuit below. Where is V3? Ito. Okay? So, basically, anong gagamitin mo dito? Super mesh. Pwede po bang nodal analysis? Pwede din naman. Okay? It's up to you. Kung saan kayo comfortable, pwedeng, kahit ano yung gamitin nyo. Okay? But if gagamitan nyo to ng mesh, pwede ba? Pwede din naman. Pagka ginamitan nyo to ng mesh, meron kang ilang mesh currents. Meron kang, ito, mesh current I1. This is mesh current I2. Mesh din naman to. And then mesh 3. Okay? So, ma'am, paano po itong mga label dito? Pwedeng disregard nyo muna siya. Tapos, ibalik nyo lang pagdating sa dulo na yung calculation, pag nakuha nyo na yung mga mesh currents, i-identify nyo saan ba dun si I1, saan dun si I2. Alright? Pwede din namang nodal, pero I think mas madali to kapag ka-mesh. Pwede bang nodal? Of course. Kapag ka-nodal to, yung reference voltage mo is, node rather, is dito sa baba. Kasi tatlo yung nakakonect, tatlo. Same sila tatlo. Ay pipiliin yung nasa baba. So, ito yung magiging reference mo. Tsaka meron ka ding super node. Oh, ayan. This one is super node. Wala ka ng KCL na gagawin dito, 'di ba? Kasi yung isang node niya is reference. Ito super node din 'to. Ito super duper node. Super node din 'to. Maraming super node. Mas maganda dito pag KVL. Okay, ganito na lang. Sa assignment nyo, dalawa. Okay, gamitan nyo siya ng KVL and then ng KCL. This one. Okay? Okay. Okay, so nag-define pala siya dito ng super mesh. So, sabi niya, now we create a kind of super mesh. Ano ba yung super mesh? It is from two meshes. Tama po ba merong two mesh super mesh? Yes. That have a current source as a common element. So, eto. This is a super mesh. So, dalawang mesh siya, mesh 1 and mesh 3, na meron siyang current source as a common element. Common element nilang dalawa, di ba po ba is ito? Ayun. So, ito ay super mesh. The current source is in the interior of the super mesh. Ayun. So, yung current source nasa gitna ng ating super mesh. So, as for conclusion, ito yung ating summary. Sorry, not conclusion. As for final thoughts, this is the summary of our super mesh analysis procedure. So, first, we have to determine kung if the circuit ba is planar or not. Okay? If not, then mag-nodal ka. Pero pagka planar siya, mag-mesh ka.
or depende kung anong gusto mo. Basta the thing is that mesh analysis is only applicable for planar circuit. Planar, ibig sabihin walang nagkapatong-patong na mga elements. Okay? Kasi mahirap i-identify kung mesh ba siya or not. And then, you count the number of mesh. You redraw the circuit if kailangan. And also, you label your mesh currents. Meron kang I1, I2, depende. And assign na natin ng ating mga mesh currents is clockwise. Okay? Pwede din naman hindi clockwise, but for uniformity purposes, clockwise yung ating mga mesh currents. Next, if the circuit contains current sources, kapag may current source, you identify it na meron tayong super mesh. Okay? Pag super mesh, i-combine natin yung ating dalawang mesh. And then, nasa gitna nila yung ating super mesh. And then, mag-KVL ka sa dalawang mesh na yun. And then, kunin mo yung relationship ng ating super mesh. And then, pag may ready na yung ating mga mesh, na label na siya, na-identify na, pwede na tayo mag-KVL kasi yung mesh analysis is just an application of your KVL. So, KVL equation ka na doon sa yung super mesh. And then, begin with the convenient node and proceed with the direction of the mesh current. Sundan mo yung direction ng yung mesh current. Okay? Kung saan pumapasok yung mesh current mo, sa kahit anong element, andun yung positive sign. Alright? Okay. And then, you relate the current flowing from each element to the source, to the mesh current, express additional unknowns, blah, blah, blah. Organize your equation, and then solve your equations. Okay? General math na to. Algebra. Okay? So, that's it for this video. Please do practice. Mag-solve kayo ng mag-solve because engineering kayo. Dapat nasa dugo nyo na yung pagsusolve. Oo, totoo. Daily ano nyo na siya. Daily dose nyo na dapat yung pagsisolve. Okay? Dapat araw-araw kayo nagsisolve dyan at dapat meron na din kayong calculator. If you're gonna buy a calculator, I would suggest bumili kayo ng FX 570ES na calculator, Casio. Kasi usually yun yung mga ginagamit ng mga engineering students kasi yung mga functions niya nagagamit natin. Okay? And lalo na sa mga ECE, ito yun din yung calculator na required for board exam. Alright? So, I hope meron kayo natutunan. I hope naintindihan nyo. I hope follow up kayo ng solve on your own. May mga problems dyan sa book. Do it. May mga examples dyan. Master nyo muna bago kayo mag-proceed sa baba ng mga problem. If you have questions again, just message me. And yeah, that's it for this video. Again, meron kayong assignment andun sa taas. So for this week, magbibigay ako ng assignment which is andun na sa taas. Binigay ko kanina. And then meron din tayong evaluation. Okay? So, basically, yung ating the whole trial would be up to this nodal and mesh analysis. Alright, so I think that's it for this video. See you guys on my next video, our next video. Stay safe and God bless. Bye.